Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Karoy. Walang eksaktong taon. Bukidnon. Noong mga panahong ito, hindi pa gaanong sibilisado ang mga tao sa kanilang lugar. Iilan pa lang din ang nakakatunog sa syudad at kadalasan sa kanila ay hanggang kabayanan lamang ang nararating. Dahil dito, nanatiling buo ang paniniwala ng ibang tao sa kanilang nakagisnan at kabilang naroon si Karoy. Dahil nagbibinata at panahon ng tag-init yon, sumama siya sa kanyang mga kaibigan na tumungo sa isa niyang tsuhin upang magpatuli. Hindi naman nakaramdam ng takot si Karoy, gawa ng kilala niya ang kanyang tsuhin na maingat at perpekto sa bawat ginagawa niya. Nung si Karoy na ang pupwesto, pinanguya siya ng murang dahon ng bayabas. Habang nasa ganoong sitwasyon siya, nagkwento ang kanyang tiyo patungkol sa kung kanino siya nakapag-aral ng panunuli. Alam mo ba, Karoy, may isa kang lolo na eksperto rin dito. Subalit isang araw ay biglaan na lang siyang nawala. Marami ang haka-hakang umusbong, pero halos lahat ng tao ay kumbinsido na kinuha siya at pinatay ng mga alagad ni Dato Gunong. Natigilan naman sa pangunguya ng bayabas si Karoy. Kahit na medyo hirap siyang magsalita, sinubukan pa rin niyang makapagtanong. Inusisa niya ang kanyang tiyo kung ano ang Datong Gunong at kung bakit ito nangunguha ng tao. Sinasabi nila na isa raw itong aswang. May mga alagad siyang inuutusan para mambiktima at nang may maiuwi silang pagkain. Napatanong si Karoy sa sinabi ng kanyang tsuhin. Dagdag pa ng tiyo niya, hanggang sa mga panahong yon ay naroroon pa rin ng Dato Gunong. Pero dahil matanda na ito, hindi na ito umaalis sa kanyang nayon at ang mga kasamahan na lang niyang malalakas ang nananalasa sa mga kanayunan. Kaya kayo mag-iingat kayo. Sariwa pa ang sugat ninyo at malamang mahihirapan kayong tumakbo para makatakas kung sakali. Kahit na ganito na ang ating panahon, naroroon pa rin ang mga aswang sa paligid at anumang oras ay susugod sila at muling maghahasik ng lagim. Maging ang mga kaibigan ni Karoy ay nakaramdam ng takot. Lingid sa kaalaman nila, nagkaroon ng kakaibang kuryosidad si Karoy patungkol sa sinasabi ng kanyang tiyo. Alam niyang delikado pero gusto niyang makaharap ang tinatawag nilang Dato Gunong at nang mausisa niya ito kung nasaan na ba ang kanyang lolo. Noong matapos na ang kanilang pagtutuli, dumiretso kagad sila sa ilog at minabuting magbabad na muna roon. Habang nandoon sila, nagtanong pa si Karoy sa kanila kung naniniwala ang mga kasama niya sa sinabi ng kanyang tsuhin. May iilan sa kanilang naniniwala, pero mas lamang pa rin ang hindi. Lingid sa kaalaman ng mga batang kasama niya, nagkaroon siya ng masidhing kagustuhang makaharap ang aswang at nang maipaghigante ang mga taong naging biktima ng nasabing aswang. Paano kaya kung alamin ko ang kinaroroonan ng mga aswang na yon? Baka makakuha pa ako ng impormasyon kung saan napunta ang isa kong lolo. Hanggang sa pagdaan ng mga linggo at buwan, hindi nawaglit sa kanyang isipan ang patungkol sa naturang aswang. Kahit na anong gawin niya, parang may kung anong tumatawag sa kanya para isipin ang patungkol sa mga aswang na yon at tuklasin kung saan sila nagtatago. Kalaunan, nakatulugan na lang niya ang pag-iisip ng ganon. Alam niyang hindi madali ang kalabanin ng ganoong nilalang pero batid niya rin sa kanyang sarili na kailangang masugpo na ang mga aswang na nananalasa sa mga liblib na lugar. Isang araw, maaga siyang nagising dahil sa sigawan ng mga tao sa labas ng kanilang bahay. Dulot ng kanyang pagtataka, napabalikwas kagad si Karoy at napalapit sa bintana. Nung makita niyang maraming tao ang patungo sa iisang direksyon at kabilang naroon ang kanyang ama,
Nagpasya na siyang bumaba na rin. Naisip niya kasing baka mahalaga ang pupuntahan nila. Ano kaya ang meron? At parang nagmamadali ang mga tao. Hindi kaya may nangyaring hindi maganda sa aming baryo? Pagkababa niya, nagpasya na rin siyang sumunod sa mga kanayo niya. Habang pilit na naglalakad, kung ano-ano na ang pumapasok sa kanyang isipan. Pagkakita niyang parang may kung anong dinudumog ang mga tao sa hindi kalayuan, nagtanong-tanong na siya sa ibang kasabayan niya. Ang problema nga lang, maging ang mga yon ay hindi rin alam kung ano ang nangyayari. Saktong pagkarating niya roon, napatakip na lang siya ng kanyang ilong dahil sa nakakasulasok na amoy na kanyang nalanghap. Nilapitan ni Karoy ang kanyang ama upang usisain ito kung anong pinagkakaguluhan. Akmang magtatanong na sana siya sa kanyang tatay nang magkaroon siya ng pagkakataon para silipin kung ano ang meron. Lumakas kaagad ang kabog ng puso niya nang makita niyang may isang lalaki roon na nakahandusay sa lupa. Wakwak ang tiyan nito't dibdib. Wala ng puso ito at maging atay. Kita pa niyang nagkalat ang dugo nito sa damuhan, kaya naging malakas ang kutob niyang aswang ang may gawa nun. Aswang ang umatake sa taong yan. Hindi na may pagkakaila. Ganyan na nangyayari sa mga nakikitang bangkay noong mga nakaraang buwan. Kung talagang aswang ang umatake sa kanya, itay, saan naman kaya naglulungga yun? Hindi kaya sinadyang itapon dito ang katawan ng lalaking yan? Napakibit balikat ang ama ni Karoy. Hindi ito nakasagot kaya naisipan ni Karoy na ituon na lang ang kanyang pansin sa bangkay na naroroon. Walang ano-ano, narinig niya na may isang tao ang nagwika patungkol sa aswang na tinaguri ang Datu Gunong. Naalala kagad ni Karoy ang sinabi ng kanyang tiyuhin na tumuli sa kanya, kaya pinanindigan siya ng kanyang mga balahibo sa batok. Nagtanong-tanong pa siya roon patungkol kay Datu Gunong, ngunit limitado lang ang naging alam ng mga tao. Wala ni isa sa kanila ang may malalim na kaalaman sa nasabing aswang dahil natatakot silang masumpungan ito. May isa pang nagsabi na nasa loob ng gubat nagkukuta ang aswang na yan at ang iilan sa kanilang nabibiktima ay dinadala roon. Pagkarating doon ng kapitan del baryo nila, nagpasya na rin si Karoy na umalis upang umuwi sa kanilang bahay. Sumabay na rin sa kanyang ama, kaya tinanong ito ng binatilyo patungkol kay Datu Gunong. Napakibit balikat din ng kanyang ama, pero nang lumaon, nagwika na rin ito. Hindi ko pa nasusumpungan yan. Ngunit may isa akong tiyuhin na pinaniniwala ang kiluhan ng mga aswang na nasasakupan ng Datu Gunong. Ang aswang na yan ay siyang itinuturing nilang pinuno at nagagawa nilang sakupin ng buong nayon o baryo sa pamamagitan ng paghawa sa kanila. Ano po ang mangyayari kung mahahawaan ng lahat ng tao sa naturang baryo? Lahat sila ay susunod sa Datu at aalipinin sila nito hanggat kinakailangan pa nila ang kanilang serbisyo. Kapag tapos na ang magiging tungkulin nila, kung hindi sila pinapatay, pinapakain sila sa mga bago nitong tauhan. Napalunok ng kanyang laway si Karoy dahil sa kanyang nalaman. Napaisip siyang hindi basta-bastang aswang ang kanyang masusumpungan kung sakali mang hanapin niya ang kuta ng mga ito. Ngunit kahit na ganon, hindi pa rin nawala ang kanyang pagnanais na makatagpo at mapaslang ang naturang aswang. Pagka-uwi nila sa kanilang bahay, nagpasya na si Karoy na magpahinga. Samantala, ang kanyang mga magulang naman ay umalis upang pumunta sa kabilang baryo nila. May dadaluhan kasi silang kaarawan ng isang kaibigan. Sa hindi inaasahan ni Karoy, pagkababa ng kanyang mga magulang, nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Parang nais niyang pigilan ng kanyang mga magulang na umalis, pero alam niyang pagagalitan siya ng mga ito. Noong mag-isa na lang siya sa kanilang tirahan, napaisip siya patungkol sa Datu Gunong. Nagkaroon siya ng kuryosidad na tila nagtutulak sa kanya upang alamin kung buhay pa ba ang tiyuhin nilang kinuha ng naturang datu. Kung buhay pa siya,
Tsak na may mga impormasyon akong makukuha. Malakas ang pakiramdam kong nagsisimula na naman ang mga tauhan ng Dato Gunong sa pananalasa sa mga kanayunan. Kalaunan, dahil sa lalim ng kanyang iniisip, tuluyan siyang nakatulog. Nagising na lang siya na gabi na ang paligid. Ngunit nagtaka siya sapagkat hindi pa nakararating ang kanyang mga magulang. Nagpasya na lang siyang magsaing at magluto ng kanilang magiging ulam para sa gabing yon. Dumaan pa ang mga oras at lumalim na ang gabi, pero hindi pa rin nakakauwi ang kanyang ama't ina. Napatanong na lang siya sa kanyang sarili at habang nag-iisip ng magiging kasagutan, biglaan siyang nakaramdam ng kakaibang kaba. Hindi ito maaari. Hindi ako papayag na may mangyaring masama sa kanila. Dahil bagong tuli sila at alam niyang mahihirapan pa siyang maglakad ng malayo, minabuti na lang niyang hintayin ang mga ito. Yun nga lang, dumaan pa ang mga oras hanggang sa tuluyan ng mag-umaga, ngunit hindi pa rin nakakarating ang mga magulang ni Karoy. Nababahala siya kung ano na ang nangyari sa kanila. Kahit na alam niyang hindi siya gaanong makakalakad dahil sa kanyang sugat, nagpasya siyang puntahan ng mga ito sa kabilang baryo nila. Habang naglalakad, sa hindi inaasahan ni Karoy, nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Kahit na anong gawin niya, hindi nawawaglit sa kanyang isipan na merong masamang nangyari sa kanyang mga magulang. Hindi ito maaari. Kailangan ko mahanap si nanay at tatay. Ang akala ko uwi sila kinagabihan. Pero bakit ngayon wala pa rin sila? Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may matanaw siyang isang matandang lalaki. Naglalakad ito ng pasuray-suray at animoy ng hihina. Sa kadahilanang ito, minadali na rin ni Karoy ang kanyang paglalakad nang sa gayoy malapitan na niya ang matanda. Noong makalapit na siya rito, agad niyang tinanong ang matanda kung saan ito nanggaling at kung bakit parang hinang-hina ito. Dinukot ako ng Dato Gunong sa mahabang panahon. Maswerte nga lang ako't hindi nila ako pinatay. Napalunok ng kanyang laway si Karoy. Naisip niyang marahil ay ang matandang yon ang tiyuhin ng kanyang ama, kaya naisipan niya itong tulungan. Inalalaya niya ang matanda at sa halip na dumiretso sa kung anumang pakay niya, bumalik siya pa uwi sa kanilang bahay at dinala roon ang matanda. Binigyan niya ito ng makakain at maiinom. Lolo, mga ilang taon na po ba kayong ikinulong? Ano po ang Dato Gunong? Sino po ba siya? Ang hayop na yan. Siya lang naman ang pinuno ng mga aswang dito sa atin. Siya ang dahilan kung bakit marami ang nayayanggaw at ang iba ay halos hindi na nakayanan. Napatanong si Karoy kung ano ang nangyayari sa mga taong hindi nakakayanan ang pagiging yanggaw at ayon sa matanda, kadalasan daw ay namamatay dahil sa lason. Paano naman po kayo nakatakas sa kanila? Maswerte po kayo at hindi kayo pinatay ng mga aswang na yan. Napangiti lang ang matanda sa kanya. Sinabi nito na araw-gabi siyang nagdarasal upang makalaya siya at nung nagkaroon na siya ng tsansa, hindi niya na ito pinalampas pa. Wala na akong natitirang pag-asa. Pero noong magsimula akong magdasal, madalas akong nakakakita ng maliwanag na taong may suot na baluti at merong pakpak. Malakas ang aking naging kutob na siya si Arkanghel Gabriel. Napakunot noo si Karoy sa sinabi ng matanda sa kanya. Nagtanong pa ito kung paano niya nalaman. Kaya naman may biglang kinuha sa kanyang bulsa ang matanda. Ipinako naman ni Karoy doon ang kanyang titig at nakita niyang isang medalyon pala ang dinukot nito sa kanyang bulsa. Pagka wala nang nagliliwanag na tao, may nahulog sa harapan ko. Kinapa ko yun. At alam mo ba kung ano ang nakapako? Isang medalyon. Medalyon ni San Gabriel na merong pakpak. Napatango si Karoy sa matanda.
at nakinig pa ng mga ikinuwento nito sa kanya. Ayon dito, marahil ay pinakinggan ng Diyos ang kanyang dasal dahil naging instrumento nito ang naturang medalyon. Di naglawan, dahil naubos na ng matanda ang ibinigay niyang pagkain at inumin, saglit na nagpaalam sa kanya si Karoy upang dalhin na muna sa kusina ang hugasin. Pagkalapag niya ng pinggan at baso, nagmadali naman siyang bumalik sa kanilang sala. Saan na napunta ang matandang yan? Tinawag pa niya ito ng paulit-ulit at sinubukang dungawin sa bintana. Subalit, nagulat siya dahil hindi man lang niya ito nakita. Walang ano-ano, natigilan siya nang makita niyang naiwan pala ng matanda ang ipinakita nitong medalyon. Lumapit naman si Karoy sa upuang kawayan nila, tsaka kinuha ang medalyon ng San Gabriel na may pakpak. Agad siyang naglibot at naramdaman niya ang balasik ng medalyon. Ninais niyang isoli yun sa matanda, kaya nagmadali siyang bumaba at nagbakasakaling maaabutan niya ito. Saktong nasa labas na siya ng kanilang bahay nang may kung anong tinig ang bumulong sa kanya. Natigilan pa si Karoy, gawa nang naalala niya ang boses ng matandang kanyang tinulungan. Sinabi nito na isipin ni Karoy na dapat na ingatan ng medalyon dahil ito ang naglalapit ng Diyos sa taong nagtatangan dito. Kahit na hindi man siya gaanong sigurado, minabuti pa rin niyang isuot na lang ang nasabing medalyon. Nung mga oras na yan, naalala niya ang kanyang mga magulang. Bumalik ang pangingilabot at pangamba na kanyang naramdaman, kaya naisipan niyang puntahan sa kabilang baryo ang kanyang mga magulang. Huwag naman sanang ipahintulot ng Diyos na may mangyaring masama sa kanila. Dulot ng kanyang pangamba, binilisan niya ang kanyang paglalakad. Habang naglalakad, hindi mapigilan ni Karoy ang mamangha, gawa ng sobrang gaan ng kanyang katawan at animoy meron siyang kakaibang lakas. Noong nakatungtong na siya sa kabilang nayo nila, mas lalo pang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib. May kung anong enerhiya ang humahatak sa kanya para makaramdam siya ng matinding kalungkutan. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makita niyang may kung anong pinagkakaguluhan ang mga tao sa hindi kalayuan. Bumalik sa kanyang alaala ang nangyari sa kanilang baryo, kaya mas binilisan pa niya ang kanyang paglalakad para lapitan yon. Diyos ko po, wag naman sana. Sumasabay na sa pagyabag niya ang bilis ng tibok ng kanyang puso. Pagkalapit niya roon, nanlumo siya nang makita niya ang dalawang bangkay na nakahandusay sa lupa. Napatakbo siya papalapit doon at nanlamig siya noong nakumpirma niyang mga magulang niya yon. Inay! Itay! Sinong may gawa nito sa inyo? Halos mawalan siya ng malay dahil sa sidhi ng kanyang emosyon. Hindi niya inakalang mangyayari rin sa kanyang mga magulang ang nangyari sa lalaking minsan nilang natagpuan sa kanilang baryo. Magbabayad ang dato gunong na siyang pasimuno ng lahat ng to. Wala akong pakialam kung buhay ko man ang maging kapalit. Ang mahalaga sa akin, may paghiganti ko sila. Halos sumabog sa matinding galit si Karoy noong mga sandaling yon. Nakiusap na lang siya sa mga tao na tulungan siyang dalhin ng kanyang mga magulang sa kanilang baryo. Hindi naman tumanggi ang mga tao roon. At nung nakabalik na sa baryo nila si Karoy at ang bangkay ng kanyang mga magulang, siya na mismo ang naghukay ng kanilang libingan. Tulungan ninyo ako. Nay, Tay. Igaganti ko ang inyong pagkamatay at hindi ako titigil hanggat hindi ko sila nauubos. Bigla na lang napahagulgol sa pag-iyak itong si Karoy habang tinatabunan ng lupa ang kanyang mga magulang. Noong mga oras na yon, walang ibang laman ng puso ni Karoy kundi galit at puot. Ang tanging nasa isipan niya ay ang makapaghigante sa mga aswang na pumaslang sa kanyang ama't ina.
Dahil dito, kahit pa na mag-isa lang siya, nagplano siya ng kanyang gagawin. Kinagabihan, hindi niya nagawa pa ang makapaghapunan dahil sa kawalang gana. Dala ang itak na pagmamay-ari pa ng kanyang ama, umalis siya sa kanilang bahay. Nais niyang tuntunin ang kinaroroonan at kinukutaan ni Datu Gunong. Habang naglalakad sa gitna ng gabi, nakaramdam siya ng kakaiba. Pansin ni Karoy na nag-iba yung kanyang 6 na pandama. Alam kong dahil ito sa medalyong suot ko. Sinubukan na lamang niyang isantabi ang kanyang nararamdaman. Walang ano-ano, nakaramdam siya ng matinding init sa kanyang katawan. Alam niyang may mali na noong mga oras na yan, kaya iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Nanindig na lang ang kanyang mga balahibo nang makakita siya ng 3 pares ng mata. "Mga aswang! Tauhan kayo ni Datu Gunong, ano?" Hindi sumagot ang mga nilalang na yan. Umaangil lang sila at hindi iniaalis ang paningin ng mga ito kay Karoy. "Ano pang hinihintay ninyo? Gusto niyo akong biktimahin? Sumugod na kayo sa akin!" Inihanda ni Karoy ang kanyang itak nang sa gayoy hindi siya malagay sa alanganin. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napailing siya nang hindi man lang gumagalaw ang mga aswang. Sinubukan pa niyang hamunin sila, ngunit wala ni isang kumasa kay Karoy. Dahil alam ni Karoy na hindi naman lalaban ng mga aswang, nagpasya siyang bilisan na lang ang kanyang paglalakad. Noong nakalayo na siya sa bahagi kung saan niya nakita ang mga nilalang, kahit papaano ay nakaramdam na siya ng pagkakampante. Buong akala ko, magiging sagabal sa akin ng 3 aswang. Ang hindi ko lang alam kung ano ang kanilang pakay. Dahil medyo malayo at liblib ang nayo na kanilang pinaghihinala ang kuta ni Datu Gunong, mas lalo pa niyang binilisan ang kanyang paglalakad. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakbay nang mapansin niya ang mga yabag na parang nakasunod sa kanya. Ilang beses siyang napalingon upang kumpirmahin ito, subalit wala talaga siyang nakita. Walang ano-ano, biglang uminit ang kanyang pakiramdam. Mas mainit pa ito nung una at napansin niyang nagmumula yun sa suot niyang medalyon. Nararamdaman kong may panganib sa paligid, kaya kailangan kong maghanda. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang itak at saktong pagkalingon niya sa kanyang likuran, nakita niyang mabilis na tumatakbo ang 3 aswang at papasugod yun sa kanya. Kaya pala pinagmamasdan niyo lang ako kanina. Sinusubukan pala ninyong sukatin ang aking kakayahan. Tingnan na lang natin. Hindi ako natatakot sa inyo. Itinaas ni Karoy ang kanyang kamay na may hawak na itak at noong lumapit na sa kanya ang isang aswang, walang takot niyang sinalubong ito ng taga. Dahil sa bigla-biglang pag-atake ng nilalang sa kanya, hindi na nito nawari kung ano ang gagawin ni Karoy. Tinamaan ito sa leeg na siyang naging rason ng kanyang pagkabuwal. Sabay namang umatake sa kanya ang 2 aswang at noong mga panahong yon, naramdaman ni Karoy ang pag-ibayo ng kanyang lakas at bilis. Alam niyang dahil yun sa bertud ng kanyang medalyon, kaya nagpasalamat siya rito. "Gabayan mo po ako, San Gabriel, kalihim ng Diyos." Pagkasambit niya ng katagang yon, sinabayan niya yon ng maikling panawag dito. Pagkatapos nun, sa hindi inaasahan ni Karoy, natigilan ang mga aswang. Napatitig lang sila sa kanya at bahagyang nakapikit ang mga mata na parang nasisilaw. Dahil sa nangyari sa mga aswang, nagawa silang lapitan ni Karoy. Naging mabilis na rin ang kanyang paggalaw. Sinusubukan pa ng mga aswang na salagi ng pagtaga niya sa kanila, ngunit naging huli na ang lahat para sa kanila. Noong mabuwal na ang 3 aswang, pababayaan na sana sila ni Karoy. Pero naisip niyang baka mabuhay pa ang mga yon at magiging hadlang pa sa kung anuman ang kanyang pakay. Dahil dito, isa-isa niya silang nilapitan at saka ginilitan sa leeg. Naghintay pa siya ng ilang saglit hanggang sa mawari niyang hindi na nakakagalaw ang 3 aswang.
Hindi ako dapat mag-aksaya ng oras. Kailangan ko matagpuan ang kuta ni Dato Gunong upang makaganti. Kasalanan man sa Diyos ang gumanti, pero kailangan kong makamit ang hustisya. Nung mga oras na yon, unti-unti nang lumilitaw sa kalangitan ng buwan at tinatamaan na ng liwanag ang bahagi na kanyang daraanan. Nagpasya na si Karoy na tumakbo na lamang. Kahit na mabilis at mahaba ang kanyang tinakbo, ay hindi man lang siya nakaramdam ng konting pagod. Nang lumaon, nakarating siya sa isang gulod kung saan kita niya ang halos buong paligid. Iginala niya ang kanyang paningin doon hanggang sa mapatanaw siya sa isang nayon. Mangilan-ngilan lang ang mga bahay doon pero nakapagtataka na dikit-dikit ang mga ito. Kapansin-pansin din ng mga sulong nakapaligid doon na animoy nagsisilbi ng liwanag sa paligid. Napatanong na lang si Karoy sa kanyang sarili kung yun na ba ang kanyang hinahanap. Ilang sandali pa siyang napatitig doon upang makiramdam. Nasa ganoong estado na siya noong may maulinigan siyang mga ingay mula roon. Hindi nga lang niya matukoy kung anong hayop ang may gawanan, kaya nagmatsyag na muna siya. Ilang sandali pa, napagtanto niyang ang kanyang nakikita ay hindi pala isang nayon dahil puro kagubatan na ang naroon. Kung gayon, bakit kaya may nakikita akong mga kabahayan doon? Hindi kaya... Naging malakas na ang kanyang kutob na yon ang kanyang hinahanap. Dahil dito, bumaba siya sa gulod upang tuntunin ang lugar na yon. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakbay patungo roon nang makarinig siya ng mga paghuni ng tik-tik. Alam niyang posibleng mga aswang yon, kaya naisipan niyang magdasal kay San Gabriel para hindi siya makita ng mga aswang. Magdarasal na sana siya sa sarili niyang wika nang may maulinigan siyang nagsasalita ng Latin malapit sa kanyang tenga. Hindi na rin napigilan ni Karoy na sabayan ang nagsasalitang yon. Habang nasa ganoong sitwasyon siya, naramdaman ulit niya ang pag-init ng medalyon na dumaloy patungo sa buo niyang katawan. Walang ano-ano, may narinig siyang mga kaluskos na papalapit sa kanyang pwesto. Sinipat niya ng maigi ang paligid at nakita niya ang mga aswang. Pero hindi siya nabahala. Napangisi na lang siya noong mapansin niyang nagpalinga-linga sila. Paniguradong may pambulag na ako sa mga sandaling to. Malaya na ako makakalakbay patungo sa kuta ni Dato Gunong. Habang naglalakad, may mga naririnig na boses si Karoy na animoy nagtuturo sa kanya. Sa halip na matakot, nagpasalamat na lang siya sa kanyang isipan. Alam niyang ang matandang nagkaloob sa kanya ng medalyon ang nagtuturo, kaya nakampante siya. Naisip na rin niyang baka yun ang tsuhin ng kanyang ama na dinukot ng mga tauhan ni Dato Gunong. Maraming salamat, Lolo. Binigyan mo ako ng panangga para maipaghiganti kayong lahat. Noong makarating na siya sa pinaghihinalaan niyang kuta ni Dato Gunong, halos makabisan na rin niya ang dasal na paulit-ulit na ibinubulong sa kanya. Saglit siyang tumigil at nagmatsyag sa paligid. Pagkaraan ng ilang minuto, nakarinig siya ng mga ingay na parang merong nagsasaya. Dahil dito, naghanap na si Karoy ng kanyang daraanan papasok sa kuta ng mga aswang. Noong makapasok na siya, hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang itak. Alam niyang anumang oras ay makikita siya ng mga tauhan ng Dato, kaya kinakailangan niya ring maghanda. Marahan siyang naglakad upang alamin ang kinaroroonan ng pinuno ng mga aswang na yon. Ilang sandali pa, may narinig siyang boses ng bata. Nagmamakaawa ito, kaya nagpasya siyang hanapin kung saan ito naroroon. Nasa kalagitnaan na siya ng paghahanap ng bata nang makita niyang hawak pala ito ng 2 aswang. Nahalata agad ni Karoy na mga aswang sila dahil nagbabaga ang kanilang mga mata at umaalingasaw ang malansa nilang amoy. Hinihila nila ito at parang dadalhin sa kung saang lugar. Sumisigaw ang bata at paulit-ulit na nagpupumiglas
Ngunit wala itong nagawa laban sa dalawang aswang. Sa halip na sitahin ng mga ito, minabuti ni Karoy na sundan na muna sila at matyagan kung saan nila dadalhin ang naturang bata. Walang ano-ano. Napansin ni Karoy na patungo pala sila sa isang kulungang gawa sa kawayan. Noon lang niya naisip na bagong dukot nila ang bata at marahil ito ang kanilang magiging pagkain sa gabing yon. Bago pa man tuluyang maipasok ng dalawang aswang ang bata, doon na nagpasya si Karoy na sitahin at pigilan ang mga ito. Anong gagawin ninyo sa batang yan? Itutulad ninyo sa mga nabiktima na ninyo? Napalingon na rin ang bata kay Karoy at nakita naman ito ang pag-asa sa mukha nun. Sinabihan niya ang mga aswang na pakawala ng bata at siya ang harapin, pero napaangil ang mga yon at sinubukan siyang huwag pansinin. Dahil dito, mabilis na sumigaw si Karoy at sinugod ang mga aswang. Agad namang tumigil ang dalawa at saka binitawan nila ang bata. Tumakbo ka ng mabilis. Huwag kang papayag na mabiktima ng mga ito. Umuwi ka at isumbong sa mga magulang mo ang ginawa sa'yo. Ituro mo na rin sa kanila ang kuta ng mga aswang para sugurin nila ito. Napatango naman ang bata sa sinabi ni Karoy. Noong napatakbo na ang bata, naglaban na sila ng mga aswang. Kahit pa malalakas at malilikse ang mga aswang na yon, hindi siya nakaramdam ng takot. Nilabanan niya yon at nang lumaon nagawa niyang mapaslang ang isa sa kanila. Sisigaw pa sana ang isa upang makahingi ng tulong sa kanyang mga kasamahan, pero sinakal ito ni Karoy ng ubod ng higpit. Manghihingi ka ng tulong? Bakit? Hindi mo ba kaya? Napatawa na siya ng mahina nang makita niya ang naging reaksyon ng aswang. Noon din, ginilitan niya ito sa leeg upang masiguro na hindi na makapagsasalita. Nang masiguro niyang patay na yon, hinatak niya ang dalawang katawan ng aswang patungo sa kulungan na gawa sa kawayan. Ang mga ito ang kanyang ikinulong doon. Noong masiguro na niyang wala ng buhay ang mga aswang na yon, nagpasya si Karoy na sundan na muna ang bata. Alam niyang peligroso ang lugar na yon at baka mahuli pa ulit yon ang mga aswang. Pagkakita naman niyang nasa labas na ng kuta ng mga aswang ang batang nailigtas niya at tumatakbo na ito, minabuti na ni Karoy na hanapin ang iba pang mga aswang. Saan na kaya kayo? Alam kong nandirito lang kayo. Nagtaka pa si Karoy. Gawa ng kahit maliit lang ang nayo na yon, tila nahihirapan siya sa paghahanap sa mga ito. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang may makita siyang aswang na nanggaling sa likod ng kuta nila. Napakunot noo si Karoy. Gawa ng nakadaan na siya malapit doon, pero wala naman siyang napansin. Subalit, dahil naging malakas ang kanyang kutob na naroroon ang kanyang hinahanap, nagpasya siyang pumunta roon. Dahil sa kanyang ginawa, nakita siya ng naturang aswang at agad na sinugod. Napaangil pa ito ng malakas at animoy tinatawag ang kanyang mga kasama. Dahil dito, nagpasya na si Karoy na wag nang mag-aksaya ng panahon. Humiling siya sa kanyang medalyon na pag-ibayuhin pa ang kanyang lakas at bilis upang madali niyang matalo ang mga aswang. Ilang sandali lamang, nakaramdam siya ng enerhiyang lumukob sa kanya. Nagpasalamat siya kay San Gabriel at muli nitong sinugod ang aswang. Nagsagupaan sila, ngunit nagawa na niyang pantayan ng lakas at bilis ng nasabing aswang. Bago pa man makarating ang iba pang mga kasamahan nun, nagawa ng mataga ni Karoy sa leeg ang aswang. Sumirit ang kanyang dugo mula sa sugat, ngunit dahil hindi gaanong malalim ang sugat, hindi ito nabuwal. Nagawa pa nitong umatake kay Karoy. Hindi naman siya nagpatinag at gamit ang kanyang liksi, nagawa niyang makapwesto sa likod ng aswang. Bago pa man ito makaharap sa kanya, nagawa niyang gilitan ng leeg ng nilalang na naging rason upang bumulwak ng husto ang dugo nito. Saktong pagkabagsak ng aswang sa lupa, biglaan ding dumating ang iba pang mga kasamahan nito. Dahil doon,
Napagtanto ni Karoy kung saan nagmula ang mga aswang na yon. Nakita niyang magkakatulad silang lahat ng mga kasuotan at parang mga sinaunang tao sila. Kapansin-pansin din ng mga mahaba nilang buhok at hindi na niya madaling mawari kung alin sa kanila ang babae at lalaki. Walang ano-ano, pinaligiran nila siya kaya inihanda na rin niya ang kanyang sarili. Hanggang sa mga oras na yan, hindi pa rin nawawala ang init na nanggagaling sa medalyon na suot niya. Ano pang hinihintay ninyo? Sugurin niyo na ako! Teka, nasaan ang pinuno ninyo? Siya ang iharap ninyo sa akin! Napaangi lang ang mga aswang. Naghanda sila sa pagsugod kay Karoy. Sa isang pagkisap ng mga mata niya, sumugod ng sabay ang mga aswang. Wala naman siyang nagawa kung hindi harapin ang mga ito. Kahit na mag-isa siya, hindi siya nakaramdam ng takot dahil panatag siyang ginagabayan siya ni San Gabriel. Sa bawat paglapit sa kanya ng mga aswang, tinataga niya ang mga ito. Ang iilang nagkaroon ng malalalim na sugat ay nabuwal sa lupa, samantalang ang iba naman ay nanatiling nakikipaglaban sa kanya. Ang hihina ninyo, nakakabagot. Mas gusto kong kalaban ang inyong kinikilalang Panginoon. Ilabas ninyo si Datu Gunong! May ilang aswang na napatawa na lang sa kanyang sinabi, kaya nakaramdam ng matinding galit si Karoy. Magbabayad kayo dahil sa ginawa niyo sa aking mga magulang. Hinding-hindi ko kayo mapapatawad. Saktong pagkatapos magwika ni Karoy, sumugod sa kanya ang natitirang aswang. Sinalubong na lang din niya ang mga ito ng walang takot at dahil sa kakaibang lakas at likse na iginawad sa kanya ng bertud ng medalyon, nagawa niyang ilagan ang mga aswang. Naging madali na rin sa kanya ang paglusot sa kanila, kaya hindi nila siya nagawang kuyugin. Habang umiilag, tinataga ni Karoy ang mga aswang at siniguro niyang ang kada matatamaan ng kanyang itak ay babagsak. Pagkaraan lang ng halos 10 minuto, lahat ng mga aswang na natitira ay nabuwal sa lupa. May ilan pa sa kanilang sumusubok na tumayo pero nilalapitan sila ni Karoy at tinataga sa ulo. Dapat lang yan sa mga kagaya ninyo. Ngayong gabi, titiyakin kong igagawad ko sa inyong datu ang kamatayan ng matagal na niya sanang natamo. Hayop siya. Pati ang aking mga magulang dinamay pa talaga niya sa kalokohan niya. Nang masiguro ni Karoy na wala ng buhay ang mga aswang na kanyang nakalaban, nagpasya siyang hanapin ng lagusan kung saan sila dumaan. Naging malakas na ang kanyang kutob na doon nagmumula ang mga aswang at doon din mismo nakakubli si Datu Gunong. Hindi rin maiwasang mamangha ni Karoy dahil masukal ang bahaging yon at hindi aakalain ng kung sino man na merong panglungga na naroroon mismo sa loob ng kuta ng mga aswang. Habang papasok siya roon, naging panayang paglinga ni Karoy. Madilim na rin ang paligid dahil sa mga punong naroroon. Paniguradong nandirito ang iba pang mga aswang. Sana makita ko kaagad ang demonyong yon para matapos na ang lahat ng to. Noong tinatahak na niya ang kasukalan, may narinig siyang kaluskos sa ibabaw ng mga puno. Ilang beses ding napatingala si Karoy, ngunit wala naman siyang nakita. Ilang sandali pa, napagtanto niya kung saan talaga nagmumula ang pagkaluskos, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Nalaman din kasi ni Karoy na hindi lamang iisa ang naroroon. Humanda kayong lahat. Inaakala ba ninyong maiisa ninyo ko? Nung mga oras na yon, naalala niya ang isa sa mga orasyon na ibinulong sa kanya. Hindi na rin siya nag-aksaya ng kanyang panahon. Noong may naaninag siyang kugon na naroroon, napaupo siya malapit dito at inusal ang orasyon ni San Gabriel para sa pagtatago. Ilang sandali pa, isa-isang bumaba ang mga naroroon at nalaman niyang mga aswang pala yon na marahil ay nakaantabay sa mga darating na kalaban. Kahit na 5 silang lahat, ay hindi siya nabahala. Noong nakalapag na sila sa lupa, nagpalinga-linga sila sa paligid. Umamoy na din sila sa hangin
na parang may kinukumpirma, ngunit kahit saang dako man sila humarap, ay hindi nila napansin si Karoy. Kahit na anong gawin ninyo, hindi nyo ako makikita hanggat hindi ko gugustuhin. Nakahawak lang siya sa kanyang medalyon at napahalik dito. Noong makita ni Karoy na nakatalikod ang mga nilalang na yon, nagpasya siyang tumayo. Napatakbo siya para sugurin ang aswang na pinakamalapit sa kanyang pinagtataguan. Pagkalapit niya rito, buong lakas niyang tinagayon sa likuran, kaya napalingon ito sa kanya. Umangil ang aswang at bago pa man makapaghanda si Karoy, pinigilan na siya ng 4 pang nilalang. Sinubukan pa siyang labanan ng aswang na nataga niya, pero nang akmang susunggaban na siya nito, tinagayo ni Karoy sa muka. Agad niya ring itinulak yon na naging dahilan para mapatumba ang aswang. Akmang tatagain pa sana ni Karoy ang aswang na naibuwal niya, ngunit biglaan siyang sinugod ng 4. Dahil hindi inaasahan ni Karoy ang pag-atake nila, nabitawan niya ang kanyang itak. Nagbuno sila ng mga aswang at kahit na mag-isa lang siya laban sa 4 na aswang, hindi siya natinag. Nilabanan niya sila at hindi pinayagang malagay siya sa alanganin. Kahit pa na pinagtutulungan siya ng mga aswang, sinubukan niyang mapagtagumpayan ang mga ito. Nagpatuloy sila sa kanilang pagbubuno at habang nasa ganoong sitwasyon, nagdasal na rin si Karoy upang iligtas siya sa ganoong sitwasyon. Walang ano-ano. Nagkataong may nakapasyang bato na halos kasing laki na ng kanyang kamao. Minabuti niyang damputin ito at bawat aswang na maaabutan ng kanyang kamao ay sinusuntok niya. Yan ang bagay sa inyo! Dahil sa kanyang ginawa, isa-isang umatras ang 4 na aswang. Nagkaroon naman siya ng pagkakataon para makatayo. Saktong pagkatayo niya, nakita niya ang kanyang itak, kaya agad niyang nilapitan kung saan ito tumilapon. Walang pagdadalawang isip niyang dinampot ito, at noong mahawakan niya ang kanyang itak, nakarinig siya ng yabag na papalapit sa kanya. Nilingon niya ni Karoy at nakita niya ang isang aswang na papalapit sa kanya. Agad na ipinihit ni Karoy ang kanyang katawan na sinabayan niya ng pagtaga. Napaangil na lang ang ibang aswang noong makita nila kung paano niya basagin ang ulo ng aswang. Nanggalaiti ang mga ito at sabay na sumugod kay Karoy. Hindi naman siya nagpatinag sa mga aswang at mabilis siyang gumalaw para salubungin ang mga ito. Dahil bahagya nang nanghihina ang mga aswang, nagawa niyang mataga sila ng paisa-isa. Pagkabuwal naman ng mga ito, nilapitan niya sila tsaka pinagtatataga sa leeg hanggang sa tuluyan ng mapugot ang kanilang mga ulo. Uubusin ko kayo! Hindi ako papayag na magpatuloy ang inyong pambibiktima! Noong magawa na niyang pugutan ng lahat ng mga aswang doon, napatakbo siya at tuluyan na siyang pumasok sa pinaghihinalaan niyang pinagtataguan ni Dato Gunong. Pagpasok niya roon, tumambad kagad sa kanya ang nakakasulasok na amoy ng paligid. Alam kong nariyan ka, Dato Gunong. Magpakita ka sa akin at harapin mo ko. Walang natanggap na tugon si Karoy, kaya ginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Habang nakamasid doon, nakaramdam siya ng init na nagmumula sa kanyang medalyon. Napahawak na lang siya roon at nagdasal sa pamamagitan ng kanyang isipan. Sino ka? At ano ang ginagawa mo rito? Ako ang anak ng mag-asawang pinaslang ng mga tauhan mo. Ako rin ang apo ng taong ikinulong mo rito ng mahabang panahon. Nandirito ako para ipaghiganti sila. Napatawa ang boses na narinig ni Karoy. Muli niyang iginala ang paningin niya, subalit kahit saang dako siya mapatitig, ay wala talaga siyang makita. Mapangas ka. Kung inakala mong maipaghihiganti mo sila, nagkakamali ka.
ipapakain kita sa mga kasamahan kong nasa labas. Napatawa rin si Karoy sa winika ng boses. Buong tapang niyang sinabi na nagawa niyang ubusin ang mga aswang na tauhan nito. Dahil sa sinabi niya, nakarinig siya ulit ng boses. Walang ano-ano, isang malakas na hiyaw na lang ang nagawa niya noong may kung anong tumama sa kanya. Hindi na rin niya nagawang ibalanse ang kanyang sarili na naging rason para tumilapon siya. Sa kabutihang palad, nagawa niyang hawakan ng mahigpit ang kanyang itak. Pagkabagsak niya, iginala niya ang kanyang paningin sa paligid at may nakita siyang maitim na nilalang na mabilis na gumalaw. Iba ang anyo at suot nito kung ikukumpara sa mga aswang na kanyang nakalaban, kaya kinutuban siyang yonay si Datu Gunong na kanyang hinahanap. Datu Gunong, harapin mo ako at huwag kang tumakbo! Napabangon na rin si Karoy at hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang itak. Inihanda na rin niya ang kanyang sarili sa kung anumang posibleng mangyayari sa kanya. Agad namang napalingon sa kanyang nilalang at nakita ni Karoy na nagbabaga ang mga mata nito. Kita rin niyang halos umuslina ang pangil nito kahit na hindi pa ito nakangisi. Ano pang hinihintay mo? Huwag mong sabihin na naduduwag ka na. Mag-isa lang ako at wala akong gaanong karanasan sa laban. Halika rito at magtuos tayo. Nung mga oras na yon napaangil ang aswang. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Karoy, nagulat siya dahil nawala na ito. Agad siyang nakaramdam ng kuryente sa kanyang katawan na naging rason para mapayuko siya. Ganun na lang ang kanyang gulat nang mabilis na dumaan sa kanyang gilid ang aswang. Naisip ni Karoy na kung hindi siya napayuko, baka nahagip siya ng aswang. Sinubukan pa niyang habulin ito at sana'y tagain sa kanyang likuran, pero hindi niya na nagawa nang bigla na namang nawala sa kanyang paningin ang aswang. Hindi ka na bata para makipaglaro. Harapin mo ko ng seryoso at huwag kang magpakaduwag. Noong mga panahong yon, bigla ang naging sobrang init ng medalyon niya, kaya napagpasyahan niyang ilabas ito sa kanyang damit. Walang ano-ano, nagulat siya nang lumitaw sa harapan niya ang aswang. Napatawa pa ito habang nakatitig kay Karoy. Kaya pala ang lakas ng loob mo. May medalyon ka ni San Gabriel. Inaakala mo bang ililigtas ka niyan? Alam kong ililigtas ako nito sapagkat malakas ang paniniwala ko sa Diyos. Alam ko ring pahihintulutan ako ng Diyos na gawin ang nararapat sa iyo. Igaganti ko ang mga magulang ko. Napatawa lang ulit ang aswang sa sinabi ni Karoy. Sinubukan siyang sakalin nito, subalit bigla ang napahiyaw ang nilalang noong dumampi ang kamay nito sa leeg ni Karoy. Hindi rin ito nakatitig sa kanya ng diretsyo. Nakakasilaw ka. Magpasalamat ka at hindi kita masakal. Pero hindi. Hindi ako titigil hanggat hindi kita napapatay. Noong mga panahong yan, sinubukan pa ulit ng aswang na sakalin si Karoy, kaya napatras siya. Akala ko ba isa kang dato at parang walang kinakatakutan? Nagtatago ka lang rin pala sa mga tauhan mo. Pagkaasar ni Karoy, mabilis siyang humakbang. Sinubukan niyang tagain ang aswang pero sa hindi inaasahan na gawa nitong salagi ng talim ng kanyang itak. Nagulat pa ang mga mata niya nang mapagtanto niyang hindi man lang tinatabla ng kanyang itak ang aswang. Inakala mo bang magagawa mo akong masugatan gamit ang itak mo? Ilang taon din ang ginugol ko para maperpekto ang pagkakaroon ng kabal at kunat. Hindi ang simpleng itak mo na yan ang siyang papatay sa akin. Kinutuba ng hindi maganda si Karoy. Akmang aagawin na sana niya ang itak, pero napasigaw na lang siya nang biglaan siyang binuhat ng aswang at ibinalibag. Inaasahan niyang makakaramdam siya ng sakit ng katawan pagkabagsak niya, pero wala naman siyang kurot na naramdaman. Alam niyang dahil lang yon sa kanyang medalyon,
kaya agad siyang bumangon. Dinampot na rin niya ang kanyang itak na kanyang nabitawan at mabilis na tumakbo para sugurin ng aswang. Alam kong hindi ka matatabla ng itak na to, pero dahil sa aking paniniwala, tsak na kaya kitang talunin. Hindi magtatagal ang iyong paghahari-harian at pambibiktima sa mga liblib na nayon. Pagkakita naman ng pinuno ng mga aswang na papalapit na sa kanya si Karoy, sinalubong niya ito at sinubukang salagi ng kanyang braso ang itak. Subalit, saktong pagkalapat ng itak sa balat niya, napasigaw ito at animoy nasasaktan. Tiningnan ni Karoy ang braso ng aswang at napangisi siya noong magawa niya itong masugatan. Sinabi ko naman sa iyo, kahit ba gaano kalakas ang kabal mo, kung paniniwala sa Diyos ang kalaban mo, magiging baliwala yan. Napamura na ang aswang doon dahil sa labis na galit niya, sinunggaban nito ang binatilyo. Hindi naman nagpatinag si Karoy at nagbuno silang dalawa. Habang nasa ganoong sitwasyon, sinubukang iwasan ni Dato Gunong na mapatitig sa kanya. Alam ni Karoy na nasisilaw na ang aswang, kaya hinamon niya itong titigan siya ng deretsahan. Alam kong magagawa mong tiisin ang init ng balat ko, pero hindi mo ko kayang titigan dahil nasisilaw ka sa liwanag na inilalabas ng aura ko dahil kay San Gabriel. Diyan ka nagkakamali. Hindi ako nasisilaw sa'yo at lalong-lalong hindi ako natatakot sa isang pipitsuging kagaya mo. Pagkawika ng aswang, sinubukan itong buhatin si Karoy. Noong mga sandaling yon, nagdasal si Karoy kay San Gabriel na huwag siya nitong pababayaan. Kinabahan siya ng husto noon pero kahit anong subok ng aswang ay hindi siya nito mabuhat. Nang mapagtanto ng aswang na hindi niya mabuhat si Karoy, sinubukan niya itong itulak ng buong lakas. Nawala ng balanse ang binatilyo at naging rason ito para mapalumpasay siya sa lupa. Nabitawan din niya ang kanyang itak, kaya nabahala siya ng husto. Mabilis namang lumapit si Dato Gunong sa kanya at sinubukan siya nitong ibabawan. Ngunit bago pa man ito magawa ang kanyang nais, umalis na si Karoy sa ganoong pwesto. Nanatili rin itong nakayoko at parang hindi siya makapaniwala sa nangyari. Marahil ay hindi ako kagaya mong may likas na likse at lakas, pero kaya kitang talunin. Wala akong ibang sandigan kung hindi ang Diyos at ang pagmamahal ko sa aking mga magulang. Pag-uwi ka niya nun, buong lakas niyang sinipa ang aswang. Hindi nakapaghanda ang aswang at animoy hindi niya nagamit ang liksi niya. Pagkatama ng paa ni Karoy sa kanyang ulo, napahandusay ito sa lupa. Kahit pa na walang hawak na itak si Karoy, nilapitan niya ang aswang at inibabawan. Nagbuno silang dalawa at habang nasa ganoong sitwasyon, hiyaw ng hiyaw ang aswang na parang nasasaktan. Ilayo mo sa akin ang medalyong yan. Lintik kang binatilyo ka. Humanda ka kapag nakaalis ako sa sitwasyong ito. Oh, bakit parang tumiklop ka sa medalyong ito? Akala ko ba makapangyarihan ka? Napaangil ang aswang. Naramdaman ni Karoy na humugot ito ng kanyang lakas, pero nakampante lang siya. Noon din, tumayo ang aswang at sinubukang buhatin si Karoy. Ngunit hanggang sa mga oras na yon, ay nabibigatan pa rin siya rito. Nang mawari ng aswang na hindi niya kaya si Karoy, napaatras ito. Inakala ng binatilyo na baka aalis na at tatakas ang aswang, pero sa isang pag-isap ng kanyang mga mata, nakita niyang nagpalit ito ng anyo sa isang malaking aso. Halos kasing taas niya na yon, kaya nagsimula na siyang mabahala. Napaangil ang aswang at napangisi sa kanya. Nagsimula na rin itong maglaway, kaya naghanda na rin si Karoy. Habang nasa ganoong sitwasyon, nagdasal na lang si Karoy na sana'y huwag siyang pabayaan. Alam niyang wala siyang ibang sandigan noon kung hindi ang kanyang paniniwala sa Diyos at kay San Gabriel. Walang ano-ano, mabilis na sumugod sa kanya ang aswang. Lumundag ito kaya nabuwal sa lupa si Karoy. Agad ding umibabaw sa kanya ang malalaking aso at sinubukan niya itong sagpangin.
Hindi naman nagpatinag si Karoy at pilit niyang itinutulak ito palayo sa kanya. Wala siyang naging pakialam kung makagat man siya ng aso. Habang nasa ganoong sitwasyon, bigla ang napatulala si Karoy nang may bumulong sa kanya at sinabing kumapa ito sa maaabot ng kanyang kamay. Dahil dito, hinayaan na muna niya ang aswang na subukan siyang kagatin at kalmutin. Sinunod niya ang kung anumang binulong sa kanya. Noong pagkapa niya, nagulat siya nang malaman niyang may punyal na naroroon. Hinawakan niya ito ng mahigpit at noong muling sinubukan ng aswang na kagatin siya sa kanyang leeg, buong lakas niyang isinaksak yon sa tagiliran ng aswang. Nagulat pa si Karoy nang malaman niyang naging baliwala na ang kabal at kunat ng naturang nilalang. Muli niyang hinugot ang punyal, tsaka sinubukang itarak sa leeg ng aswang. Subalit sa pagkakataong yon, napaatras na ang malaking aso. Agad namang napatayo si Karoy habang hawak ang punyal. Ano na? Bakit parang nabahag na ang buntot mo? Akala ko ba ikaw ang dato rito? Lumaban ka! Alam niyang nag-aalangan na ang aswang, kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob. Habang nakatitig sa kanya si Dato Gunong na nasa anyong aso pa rin, ilang beses niyang hinamon ito na sumugod. Napakahig naman ng aswang, kaya inakala ni Karoy na susugod dito sa kanya. Nagulantang na lamang siya noon nang biglaang nawala sa kanyang harapan ang aswang. Bago pa man niya malaman kung saan na nagpunta si Dato Gunong, nagawa na siya nitong sakalin mula sa likuran. Napagtanto ni Karoy na muli itong nagpalit ng anyo sa isang maitim na nilalang at iwinasiwas pa niya ang kanyang punyal sa pag-asang masugatan ng aswang, ngunit hindi niya ito naabot. Ang lakas ng loob mong pumunta rito ng mag-isa. Ngayon, walang nakakaalam na nagpunta ka rito. Wala ring makakapagkwento kung ano ang ginawa mong paglaban sa akin. Pagkatapos magwika ni Dato Gunong, kinagat niya sa leeg si Karoy. Naramdaman naman ng binatilyo ang talim ng ngipin ng aswang, kaya alam niyang nasugatan siya. Nagpumiglas siya pero biglaan siyang niyapos ng aswang ng ubod ng higpit. Pagkatapos nito, ibinalibag siya nito. Hindi na nalaman ni Karoy kung saan siya tumama dahil biglaang nandilim ang kanyang paningin. Wala na rin siyang narinig noon, kaya inakala ni Karoy na mamamatay na siya. Hindi niya alam kung ilang minuto o oras siyang nawala ng malay. Nagising na lamang siya sa ingay na kanyang naririnig. Noong una, bahagya niyang idinilat ang mga mata niya. Hindi siya sigurado sa kanyang nakikita, ngunit nang tuluyan siyang dumilat, nasaksihan niya kung papaano naglaban si Dato Gunong at ang isang taong nagliliwanag at nakasuot ng baluti. Naging malakas ang kutob ni Karoy na yon si San Gabriel at tinutulungan siya nito. Dahil dito, mas lalong lumakas ang kanyang loob. Tingnan na lang natin kung ano pang magagawa mo dyan. Isang arkanghel na ang kalaban mo. Hinagilap ni Karoy ang punyal at noong makita niya na ito, napatayo siya. Dahil abala pa sa pakikipaglaban ang aswang sa nagliliwanag na tao, nagkaroon ng pagkakataon si Karoy upang lapitan ang kalabang aswang niya. Sakto namang nakatalikod dito sa kanya, kaya patakbo siyang sumugod kay Dato Gunong. Nang makalapit na siya rito, walang pagdadalawang isip niyang itinarak sa likuran ng aswang ang kanyang punyal. Natigilan naman ang aswang at napahiyaw ng malakas. Papasalamatan pa sana ni Karoy ang arkanghel, ngunit nagulat siya nang biglaan itong naglaho. Tanging siya na lang at si Dato Gunong ang natitira roon. Napakahina mo. Inakala kong matatalo mo ang arkanghel dahil sa lakas mo. Hindi naman pala. Pagkawika niya, hinugot niya ang kanyang punyal. Tumahimik ka! Sinubukan ng aswang na humarap at sunggaban si Karoy, pero muli nitong itinarak ang punyal at siniguro niyang magagawa nitong masaksak ang puso nito.
Napahiyaw na lang ang aswang at nandilat ng husto ang kanyang mga mata. Makaraan pa ang ilang segundo, nabuwal ito sa lupa. Nagulat pa si Karoy noon nang makita niyang may mga sugat ang aswang na animoy inukit sa kanyang tiyan at dibdib. Hindi mo inaasahang makakasagupa mo si Arkanghel Gabriel, ano? Tingnan mo ang sarili mo. Ngayon, mamamatay kang may mga simbolo sa katawan. Napaangil pa ang aswang. Sinubukan pa nitong tumayo pero hindi na niya kinaya. Noong mga oras na yon, napaluhod na si Karoy sa gilid nito. Bago pa man may kung anong gawin ng aswang, walang pagdadalawang isip niyang itinarak ng paulit-ulit ang punyal sa dibdib nito. Hindi tumigil si Karoy hanggang sa makita niyang may mga dugo nang tumutulo sa bunganga ng aswang. Hindi pa sapat ang buhay mo para makamit ni nanay at tatay ang hustisya. Pero alam kong malaking tulong sa mga tao ang pagkamatay mo. Nang marinig naman ni Dato Gunong ang sinabi ni Karoy, napaungol ito. Ibinuka pa niya ang kanyang bunganga na parang sinusubukan niyang kagatin ang binatilyo. Nang mawari ni Karoy na yon ang posibleng nais ng aswang, naisipan niyang gilitan na lang ito ng leeg. Ito ang nararapat sa mga kagaya mo. Kung hindi ka pa namatay noong saksakin kita sa puso, ngayon, paniguradong mamamatay ka. Walang awang ginilita ni Karoy ang aswang sa kanyang lalamunan. Hindi siya tumigil hanggang sa bumulwak na ang dugo nito. Noong mga oras na yan, napaiyak na lang si Karoy nang maalala niya ang kanyang mga magulang. Hindi niya inaakalang magiging ganun kabilis ang lahat at nagising na lang siya noong isang umaga na wala na sila. At kailanman, hindi niya na yun makakapiling at makikita. Kayong rason kung bakit marami ang nagiging ulila. Ngayon, siguro magiging tahimik na ang paligid at wala nang banta ng mga aswang. Dahil malapit na ring pumutok ang bukang liwayway noon, nagpasya na lang si Karoy na hintaying sumikat ang araw. Noong tuluyan ng mag-umaga, nakita ni Karoy ang buong paligid. Halos hindi siya makapaniwala na sa mismong gubat na yon nagkukuta ang mga aswang na matagal nang kinakatakutan ng mga tao. Inisip pa ni Karoy na maraming maling paniniwala ang mga tao dahil sa kanilang takot sa mga yon. Habang naglalakad, nagpapasalamat siya sa kanyang medalyon. Nagpasalamat din siya sa Diyos at kay San Gabriel Arkanghel. Alam niya sa kanyang sarili na kung hindi dahil sa matibay niyang paniniwala sa kanila, baka hindi niya tuluyang natalo ang aswang at baka nabaliktad pa ang sitwasyon na sa halip na siya ang manalo, siya pa ang matalo ng kinakatakutang aswang. Hanggang sa pagtanda niya, paulit-ulit niyang ibinabahagi ang kwento sa mga kakilala niya at sa mga naging anak niya, ang tungkol sa nasaksihan niya na pagtutuos ni Arkanghel Gabriel at Dato Gunong.